Aabot sa 5,000 pamilya sa isang malaking subdivision sa San Pedro, Laguna ang mahigit 2 taon na raw na nagtitiis dahil wala pa ring maayos na tubig sa kanilang lugar. Umaasa lamang daw sila sa rasyon ng tubig kada linggo pero kulang na kulang pa rin daw ito kaya lumapit na sila sa Erwin Tulfo Action Center at ACT-CIS Party List. Narito po ang aming pong aksyon. Dumagsa ang mga residente ng St. Joseph Village sa Barangay Langgam, San Pedro, Laguna para isumbong sa Erwin Tulfo Action Center at ACT-CIS Party List ang kanilang problema sa tubig. Nakadirekta na siya sa kontador namin. Pero kita niyo naman po, wala talagang patak. Sumbong ng mga residente, 2 taon na silang nagtitiis dahil hanggang ngayon wala silang maayos na tubig. Umaasa lamang sila sa rasyon ng tubig na 1 beses kada linggo pero kulang na kulang pa rin. Sana po mabigyan ng long-term solution yung problema, matagal na namin problema dito sa subdivision namin. Yun lang naman po yung hinihiling namin ng lahat po ng homeowners dito, yung tamang supply po ng tubig. Itinuro nila ang problema sa developer ng kanilang subdivision na PA Alvarez Properties at ang kanilang water provider na St. Joseph Water Services Corporation. Yung mga tao dito sobrang paghihirap na dahil araw-araw nag-iigib na sila sa labas kung saan sila nag-iigib. So ngayon po kailangan po namin talaga masolusyonan itong reklamo namin. Ang problema pa, tuloy ang paniningil sa kanila ng konsumo sa tubig kahit halos wala namang lumalabas sa kanilang gripo. Lagi sila naniningil sa amin, may penalty pa kahit na hangin ang lahat, lagi lumalabas sa gripo namin. Tapos ang masakit pa, siyempre ibang bata nagkakasakit dahil sa tubig. Sa pahayag ng St. Joseph Water, ikinatwira nila na nagkaproblema sila dahil sa patuloy na pagkapal ng populasyon kasabay pa ang pagkatuyot ng tubig sa lugar. Iginit pa nila na inaaksyonan ng problema at ginagawa nila ang lahat ng paraan para masolusyonan ito. Pero hindi umubra ang paliwanag ng kumpanya sa National Water Resources Board. Maging sila matagal na raw pinapangakuan ng St. Joseph Water. Sabi nila, minsan 15 minutes a day, gano'n, 20 minutes a day. So nagulat na lang kami rin, no? Masyadong parang wala na eh. So ang ginawa namin, nung matanggap namin yung complaint, nag-issue kami ng show cause order. Hindi rin daw nito sinusunod ang paglarasyon ng sapat na tubig sa lugar. Sa ngayon, mag-i-issue kami ng order for that purpose. So, o-order namin ng St. Joseph Water Works na mag-submit ng 3 water supply scheme which will be doable and at the same time acceptable. Nagbanta naman ang ahensya na tatanggalan nila ito ng lisensya kung hindi pa rin nila aksyonan ng problema. Kasama si Marpatero at Alan Esguera para sa Tutok Tulfo COVID-19 Update, Kim Formalino, Radyo Pilipinas. Anyway, it's a good thing para sumama sa ating programa ngayon si Engineer Luis Rongavilla, ang head ng Monitoring and Enforcement Division ng National Water Resources Board. Sir, good morning. Salamat po at pinagbigyan nyo kami ngayong araw na ito. Good morning po, sir. Magandang umaga po sa inyo lahat. Alright. Okay, sir. Nilabas na namin, sir, yung unang panayam namin sa inyo, sir. Pero ngayon, sir, tinawagan namin kayo upang alamin sa inyo, sir, ano po ba, sir, ang latest rito sa reklamong inilapit namin sa inyo, sir? Ganito po, no, nung matanggap po namin yung complaint, agad-agad nag-issue po kami ng show cause order sa directing them to explain. Base po doon sa naging sagot nila, parang hindi naman naging katanggap-tanggap doon sa mga complainant yung sagot ng St. Joseph Water Works. Nag-conduct po kami ng preliminary virtual conference. Pinagharap po natin sila, yung complainant as well as the respondent, para po ma-hear nila yung kanilang mga side. Pinagsalita po namin yung complainant and then pinasagot po namin yung respondent. Mm-hmm. During the meeting po, nagkasundo naman po sila. Naging tanggap naman po ng bawat representatives ng St. Joseph Subdivision. Pero ito po mga nakaraang linggo, parang nagkaroon misunderstanding, communication, particular po sa phase 3. So agad-agad po, ang ginawa po natin doon ay pinagharap muli natin sila. And this time, para maiwasan na yung mga communication gap na ito, mag-i-issue po tayo ng order ngayon. Itong order po ito, i-instruct po natin ang St. Joseph Water Works para mag-submit ng kanilang water supply scheme para base po doon kung ano po yung katanggap-tanggap sa mga nagko-complaint sa St. Joseph Subdivision. Doable siya and then acceptable to both parties. Sir,
Bago nyo po ba nalaman itong reklamong ito mula po sa amin, ito po bang St. Joseph ay lumapit na po sa opisina nyo before tungkol po sa problemang ito? Tema kasi ganito, sir. Yes. Yung complainant ang magsasabit ng complaint sa amin Apo. para malaman namin na mayroong issue. Apo. Ito naman St. Joseph, being a CPC holder or Yes. Certificate of Public Convenience, Yes. ito po yung aming nire-regulate. Kasi sir, ang tagal na, with all due respect, 2 years na walang tubig. Grabe yung sir. Kaya nga sir, natanong ko sa inyo kung ito ba ay alam nyo na even before na ilapit po sa amin. Kasi sir, parang with all due respect sa inyo sir, parang nababagalan kami sir sa action nitong St. Joseph Water Services na ito sir. Actually po, pagka nag-show cause order po kasi tayo, binibigyan natin sila ng 15 days. Apo. So, sasagot po sila. Apo. And then, yung sagot po yun, i-relay natin copy furnish yung complainant. Mm. And then, pag may complaint, another complaint, hindi sila na-satisfied, Mm. paulit-ulit yung proseso, kaya tumatagal. Mm. So kami sa NWRB, ang ginawa po natin para immediate ang ating action, ay pinaghaharap agad natin. Mm. Pagka mayroong problema doon sa isa, at may issue na naman, nagpapatawag agad kami ng virtual meeting. Mm. Actually, this is the second time na po na nagawa namin ito. Mhm. So, ganun po, binibilisan po Apo. namin. Alam po kasi namin napaka-importante ng tubig. Yes sir. Lalo na sa panahon pong ito. Apo. Obviously sir, meron pong kapabayaan sa part ng St. Joseph sir at nabanggit nyo nga sir, nakita nyo rin sa inyong investigasyon. Meron ba sir parusa na kayo po ay inaatang or ipapato rito sa St. Joseph? Kasi nga sir, 2 taon na sir yung problema I'm just curious po. Pagka po ang nag-issue po tayo ng CPC o Certificate of Public Convenience, meron po yung kaakibat na obligasyon. Apo. Meron po yung tinatawag na Modified Standard Rules and Regulations. Yes sir. May mga, just to mention some, yung mga dapat potable yung tubig. Yes sir. Dapat nakametro. Importante, dapat sapat yung tubig. Pwede sila magsugal ng safe and adequate water supply. Ito yung basic requirement. Mhm. Sa punto pong ito, yan po kasing area ng San Pedro, yan langgam. Particularly langgam San Pedro, Apo. yan po ay hilly areas. Mm. Ang malungkot lang sabihin na ang groundwater sources po dyan, medyo may problema. Mm. Ang ibig ko po sabihin ay yung dami po ng tubig sa ilalim, medyo Yung limitado. location. Kaya Opo. naman po natin, dumadami yung gumagamit, dumadami yung bahay sa subdivision. Opo. Pero ang source naman natin, parang nagdi-deplete. So parang, in a way, nagkakaroon ng imbalance. Opo. Pagdating sa supply and demand, nagkakaproblema po tayo. Oho. Kaya ang ginawa po namin, in-order po natin yung St. Joseph para magpaliwanag kung paano nila i-address Mm. ang kakulungan sa tubig. Opo. Meron naman po sila inilatag. Opo. Number 1 po, yung pagdating sa, let's say, bulk water. Mm. May plano po sila na bibili din ng bulk water. Mm. I think from prime water. Yes. And then pang long term naman, meron sila pinag-aaralang ilog doon Mm. in the name of San Isidro River Mm. na pwede rin maging isang source ng tubig. Mm. At bukod pa daw, meron pa po yata silang ginagawang exploratory well. Mm. Yung mga tinetest po nilang ilalim Mm. kung saan magandang merong groundwater na makukuha. Opo. Para pandagdag po doon sa kinakapos na supply ng tubig sa St. Joseph Subdivision. Opo, sir. Hindi naman siguro sir, yung mga binanggit mo okay yan. Pero sir, pinag-aaralan. Hindi naman siguro sir magtatagal yan. Sir, kawawa naman yung mga tao. Totoo po. Kaya nga po ngayon, ang ginawa natin, immediate solution. Yes, sir. Kung ano yung offer ng St. Joseph Waterworks, hindi naman sinasabing overnight bigla magbago yung supply. Ano po? Opo. Yung kailangan at least meron magamit yung mga tao. Yes, sir. Understood po na ang source po ngayon may problema. Opo. Kaya po naghahanap tayo ng mga bagong sources. Kasi talagang sa lugar yun ay medyo mahirap ang source. Opo. So, yung immediate, yun muna po. Opo. Kaya yung mga, sabihin natin medium term, yung exploratory well. Yes. Ito, mabilis po ito. Kung mga ilang buwang pag-aaral na to, itetest lang yung well, kung maganda ang production ng tubig, Opo. pwede nila po itong gawing isang production well. Opo. Para makatulong po doon sa mga kababayan natin dyan sa San Pedro. Opo. Yung long term nga po, yung pag-aaral, yun medyo matagal. Yan po mga pag-aaral sa mga surface water, Mm.
may mga ilog, ganun po. Sige. Sir, Engineer, kami po hihingi na lang po uli ng update sa inyo, sir. Babantayin po namin itong problemang ito, sir. Salamat po. Ay, opo, wala akong problema. Anytime po. Kami naman po on top of it na naman po. Basta may problema, pinapatawag agad namin silang dalawa po para Okay. ma-address agad ang problema. Okay, mabuhay po kayo, sir. Thank you. Ay, wala po naman. Trabaho lang po namin. Salamat po.